Homemade skinless longganisa. Meron akong giniling na karne. Tinimplahan ko lang ng asin, paprika, paminta, maraming bawang, at asukal, at konting butter, at chili flakes. Hugas muna ako ng kamay bago ko ito inalo. At minekos-mekos ko lang ng konti pa. At naghugas ulit ako ng kamay at naglagay ng non-stick paper. At dito ko na hinubog yung ating longganisa. Ulit-ulit lang yung process hanggang maubos yung karne. Naglagay ako ng non-stick paper sa Tupperware para hindi siya magdikit-dikit. Kada layer, naglalagay ako ng paper. Now, ready for taste test. Yum yum!